health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan! Hatid sa inyo ng DOH Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan! Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 11 ng umaga sa DOH Bicol CHD Facebook page. Chikahang Pangkalusugan! Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia. Nakatuto kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. Narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, programa at serbisyong salud Bicolnon na hatid ng DOH Bicol. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director na si Dr. Rosa Maria B. Rempilio. Kami ay inyong makakasama tuwing Huwebes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol Communications Management Unit. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CHD CMU at kasama din po natin sa technical side si Mr. Jomar Siciliano at Kenneth Paul Dadod. Tuwing Chikahang Pangkalusugan, ating binibigyang pansin ang mga napapanahong health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point Health Action Agenda. Pero bago yan, dumako na tayo sa ating balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. Selebrasyon ng World Safety Day pinangunahan ng DOH Bicol, isinusulong ang mas matibay na pagpapatupad ng healthy workplaces. DOH Bicol pinalalakas ang advokasya sa maternal health sa pagdiriwang ng Safe Motherhood Week. PBBM, pinaaksyon agad ang DOH para sa kalusugan ng mga lumikas dulot ng abo mula sa Bulkang Mayon. Babala ng DOH, masamang epekto ng abo mula sa bulkan sa kalusugan, nagpaalala ng tamang proteksyon. Para sa mga detalye ng balita. Pinangunahan ng Department of Health Bicol Center for Health Development ang pagdiriwang ng World Safety Day noong April 30, 2026 sa Naga City, Camarines Sur na nakatuon sa pagpapatibay ng pagpapatupad ng healthy workplaces. Dinaluhan ito ng mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan, Human Resource Management Officers, Employees Union, at iba't ibang ahensya upang palakasin ang mga inisyatiba para sa kalusugan at kaligtasan ng mga empleyado at manggagawa. Sa naturang aktibidad, binigyang diin na hindi dapat maging normal ang pagod, stress at pagkakasakit na kadalasang nararanasan ng mga manggagawa. Tinalakay hindi lamang ang pag-iwas sa aksidente, kundi pati ang mga karaniwang panganib tulad ng poor posture, burnout, at lifestyle-related diseases. Itinampok din ang kahalagahan ng mental health kasama ang paghikayat sa mga tanggapan ng gobyerno na lumikha ng ligtas na espasyo para sa bukas na pagtalakay at suporta sa lusog isip o mental health. Bilang konkretong hakbang, binigyang diin ng mga simpleng gawain tulad ng tamang ergonomics, regular na paggalaw, at mga patakarang nakatuon sa kapakanan ng mga empleyado at manggagawa. Nagtapos ang programa sa sabayang pagpirma ng mga kalahok sa FI Tool 1 bilang simbolo ng kanilang pangako na isulong ang mas ligtas at mas malusog na workplace para sa lahat. Para sa ibang balita, bilang bahagi ng patuloy na pagsusulong ng kalusugan ng mga ina,
Pangungunahan ng DOH Bicol CHD ang pagdiriwang ng Safe Motherhood Day sa May 8, 2026. Isasagawa ito ng sabay-sabay sa lahat ng lalawigan sa rehiyong Bicol upang maipakita ang dedikasyon ng kagawaran na siguruhin ang kaligtasan at ligtas na pagbubuntis at panganganak ng bawat ina. Layunin ng aktibidad na palakasin ang kamalayan ng publiko hinggil sa kahalagahan ng maternal health mula sa maagang prenatal check-up hanggang sa ligtas na panganganak at postnatal care. Inaasahan na magkakaroon ng health education sessions o discussions ukol sa nutrisyon at family planning. Nananawagan ng DOH Bicol sa lahat ng kababaihan at kanilang pamilya na samantalahin ng mga seryoso o serbisyong pangkalusugan na inihahandog ng DOH Bicol. Sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, layunin ng rehiyon na mapababa ang maternal mortality at matiyak na bawat ina ay may ligtas at malusog na karanasan sa pagbubuntis at panganganak. Para naman sa ating medical response, sa utos ni PBBM, agad na idineploy ang emergency teams para sa medical consultation sa 17 evacuation centers sa rehiyon, kasama ng 3 evacuation centers sa Kamalig. Aktibo na rin ang disease surveillance, particular na sa respiratory conditions gaya ng hika at pagsisikip ng daluyan ng hangin sa katawan dahil sa ashfall. Mahigpit din ang pagpapanatili ng water, sanitation, and hygiene measures sa mga lugar na itinalagang evacuation sites. Nasa halos 10,000 masks na ang ibinahagi ng DOH at Provincial Health Office ng Albay bilang proteksyon sa panganib ng ashfall. Handa na rin ang salbutamol nebules na irereseta ng mga doktor para magamit ng mga pasyenteng labis ang hirap sa paghinga. Para sa susunod na balita, nagbabala ang Department of Health sa masamang epekto ng abo na nagmumula sa bulkan sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga baga. Ang pinong abo ay binubuo ng maliliit na particles na madaling malanghap at maaaring magdulot ng iritasyon sa ilong at lalamunan, ubo, hirap sa paghinga at paglala ng mga sakit tulad ng hika at bronchitis. Pinaka-apektado ang mga bata, matatanda at mga dati nang may karamdaman sa paghinga. Ayon sa DOH, mahalagang limitahan ang paglabas ng bahay kung hindi kinakailangan at panatilihing sarado ang mga bintana at pintuan at regular na linisin ang paligid gamit ang basang pamunas upang maiwasan ang pagkalat ng abo. Kung kinakailangang lumabas, inirerekomenda ang paggamit ng N95 mask upang epektibong makasala ng abo. Gayunpaman, kung wala nito, maaaring gumamit ng alternatibo tulad ng basang panyo o tela na pantakip sa ilong at bibig. Maaari ring magsuot ng dobleng regular na face mask upang madagdagan ng proteksyon laban sa abo. Nananawagan ng DOH sa publiko na manatiling alerto at sumunod sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Iwasan din na gawing biro ang kahit anong uri ng sakuna. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol CHD Communications Management Unit. Tutok lang mga kachika dahil mamaya ay usapang safe motherhood naman tayo para sa kalusugan ni mommy at baby. Dito lang yan sa Chikahang Pangkalusugan. Proteksyon ng mga bata kontra tigdas, polio, tetanus, Hepa B at iba pa. Kaya magpabakuna. Ang mga buntis magiging ligtas sa banta ng tetano at diphtheria. Kaya magpabakuna ang mga lolo at lola. Malalabanan ng flu at pulmonya. Kaya magpabakuna. Ang bakuna ay ligtas at epektibo. Kumonsulta sa inyong healthcare worker. Kaya magpabakuna dahil bawat buhay mahalaga. Hello there mga mommy, let's go for
pregnancy. Tamang pagkain ang dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow glow food na handa mo. First 1,000 days importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, yan ang tamang solusyon. I like it, Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Lucky One. Oh, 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 yan ang tamang paraan. Nagbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Ang National Safe Motherhood Program ay napakahalaga sa Pilipinas dahil layunin nitong siguruhin ang kalusugan at kaligtasan ng mga ina at kanilang mga sanggol sa panahon ng pagbubuntis, panganganak at postpartum period. Ito ay mahalaga upang matiyak na ang bawat pagbubuntis ay magbubunga ng malusog na sanggol at malakas na ina, na nagpapalakas din sa pundasyon ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman ating alamin ang kahalagahan ng maternal and child care kasama ang Regional Medical Program Manager ng National Safe Motherhood Program na si DOH-PhD na si Dr. Desiree A. Briseño at ang ating Midwife 6 ng Safe Motherhood Program, DOH Bicol CHD na si Ms. Pamela G. Papit. Welcome po sa 9th episode ng Chikahang Pangkalusugan. Ayan. Thank you. Hello po. Good morning, Hello po, Denise. Dra. Ayan, good morning po, Ma'am Pam. Good morning. Ayan. Ayan, so start na po tayo sa first question kasi mukhang mahaba-haba itong ating discussion. Ayan, so ngayon pong Safe Motherhood Week. So ang Safe Motherhood Week po ay sineselebrate natin every second week of May. So ano naman po yung aasahan natin during this celebration and ano po yung focus nito? Ayan. Ma'am Denise, no, inaasahan po natin, this coming May 8, no, magkakaroon po tayo ng simultaneous po na celebration itong ating Safe Motherhood Week. So, lahat po ng ating provinces, no, yung 6 provinces plus yung isang city po natin, Naga City, ay magkakandak po ng advocacy awareness. No? So, inaasahan po natin na meron pong dadalo na mga naimbitahan po na buntis, no, mga local officials din po, no, para makapagbigay po ng advokasya, para mapaigting po natin kung ano po yung mga serbisyo na dapat po na nare-receive, no, at naibibigay po natin sa ating mga buntis. Ayan. So, meron po pala tayong special program on May 8. So, syempre partner natin dyan lagi ang local government units. And ito po, ano po ba yung parang theme natin for this year sa ating Safe Motherhood Week? Meron po ba tayo? Ayan, opo. Ayan.
uurong na lang ako. Nandyan sa likod Oo ko nga. na. Nasa likod pala. Yun yung ano, Ayan. oo, So, yun yung nasa background. yung ating Yes. theme po for the Safe Motherhood Week. So, nakalagay po dyan, kalidad na pangangalaga sa ina, kalusugan ng sanggol ay may garantiya. Ayan. So, napakaganda po ng ating theme, kasi hindi lang si baby talaga ang inaano natin dahil syempre pag buntis tayo, mga pregnant women, syempre pati yung kalusugan ng mommy, hindi naman pwedeng si baby lang yung ating i-care. Syempre dapat both sila para maayos or safe yung delivery na Yes. for this, 'di ba, maternal and child health. So, ayun. So, yung balikan po natin, Dra, yung binanggit ni Ma'am Pam, yung ating celebration on May 8. Syempre po, may iba pa po ba tayong mga partners, stakeholders na kasangkot dito, involved po Okay. dito? Opo. Yes, actually po, ito po ay marami kasi since ito ay isang awareness raising campaign and advocacy na din. No? So, meron po tayong mga partners na like yung sa Sangguniang Kabataan. Ayan, especially for the province of Albay, yun ang kanilang nagiging focus, no, na para kapag-advocacy tayo sa mga kabataan, no. And then, kasama din po natin dito yung PhilHealth, no, na para makapagbigay ng kaalaman sa mga buntis tungkol sa mga benepisyo na pwede nilang makuha, no. Sa ngayon kasi lalo na yung napapanahon, no, nakakalabas lang nung yung video ni Pangulong Marcos, no, yung tungkol sa mas pinalawak, mas mataas na ngayon yung PhilHealth coverage, no, for the yung pag normal delivery, tapos pag cesarean, and yung other benefits, no. So kaya si PhilHealth po ay naimbitahan din yan ng ating local government units para po makapagbigay ng kaalaman. So kasama din natin dito yung iba pang mga ahensya. So syempre, 'di ba, kasama natin ang ating PIA, no, para tulungan tayo, no, na mas para maingay, para alam ng lahat ng mga Bicolano yung ginagawa nating selebrasyon tungkol sa Safe Motherhood Week. Ayan. Meron pa ba tayong ibang mga na-invite pa kami pa? Yeah. So, at least alam po natin na well-supported yung ating kampanya, Yes. Yes, marami po tayong iba pang partners. And then, syempre, bago natin i-dive deep yung ating discussion, puntahan muna natin yung question dito na ano po ba talaga, para saan po ba tong program na National Safe Motherhood Program? Ano yung goal natin? And gaano po ba ka-important yung sinasabi ditong maternal and child care? Sige po. Ayun. Ay, sorry, may tumatawag. Para sa layunin po ng ating ng maternal and child care, no. So syempre, number one na layunin po talaga natin dito ay mabawasan, or gusto nga natin ay wala talaga, no, walang namamatay dahil sa panganganak, sa pagbubuntis Yes. at sa panganganak, no. Oo, so syempre, layunin natin para maisagawa ito, no, layunin natin na masiguro na ang lahat ng buntis ay may access sa, syempre, number one, yung skilled birth professionals. Next po Yes. ay yung facility, no? Tamang pasilidad, yung na facility-based na delivery. Ayaw natin na merong mga nanganganak pa sa bahay, no? Kasi mataas yung chance na magkaroon ng komplikasyon. At syempre, sa kalaunan ay pwedeng ikamatay ito ng nanay o kaya ng sanggol. Ayan. And then, syempre, gusto po natin i-promote yung continuum of care. Ayan. So, simula syempre pagbubuntis, simula dun sa ating antenatal check-ups, no? So, ngayon, 8 na po yung ating antenatal check-ups, no? So, kailangan merong sa unang trimester, no? So, dapat meron silang at least one na check-up, prenatal check-up. Sa second trimester naman, at least meron silang two Yes. check-ups. And then syempre yung pang third trimester, ito yung malapit na kasing mga anak, no? So yung mga nanay ay dapat at least makalima na silang check-up niyan.
Yan. And then, Yeah. syempre, yung from prenatal check-up hanggang sa panganganak, syempre, skilled birth professional yan and sa facility yan. And syempre, hanggang sa postpartum, di ba? So, sa postpartum naman, dati ang nire-require natin ay dalawang check-ups lang, postnatal check-ups. Ngayon, 4 na po yung kanilang postnatal check-ups. Ayan. So, syempre, hanggang kay baby, no, yung pag-breastfeed, no, yun ang isa sa mga pinopromote din talaga natin. Para syempre, masiguro na yung ating anak ay, yung sanggol po, no, ay talagang protektado. Ayan. So, syempre, kasama doon hanggang sa pagbabakuna ng ating mga anak. Ayun. Yes, ayun. Sakto-sakto kasi kasi ngayon magbabakuna din po tayo yung ating tinatawag na routine immunization, di ba po? So, Yes, upcoming opo. upcoming din po yun. And tawag dito, very important po talaga ang vaccination, lalo na sa mga infants. So, part din yun ng ating child care, maternal At and hindi lang child. po, yes din, no? So, hindi lang siya actually para dun sa mga babies. Kasi, habang nagbubuntis yung isang ina, no, dapat meron din siya ng tetanus diphtheria vaccine. Para syempre maiwasan natin yung maternal and neonatal tetanus. So, importante din yun, mahalaga din yun. Yung bakuna. Kaya yung bakuna talaga ay mahalaga yan. Actually, tawag nga natin dyan, diba? Across life stage yan. So, from womb to tomb, hindi. So, hanggang elderly naman hanggang sa... Yes. Oo. Tama, Ganun Dra. siya. Yes po. Tama po yan. Kasi po, Dra, yes po yung sabi niyo nga po na yung sa bakuna for mommies, syempre, kung di bakunado si mommy, syempre baka magkaroon ng complication si baby. Pwede po yun, di ba, Dra? So, Ay, yes po, opo. Kaya po pagdating po natin sa postnatal care, no, kasama dun sa chine-check-upan dyan, yung baby. Kaya kapag pupunta na si mami dun sa center para sa kanyang postnatal check-up, kasama si baby, no, chine-check yung umbilical cord, kung kung baka may infection, kung dry na ba yung umbilical cord. And syempre kung nagdedede ba. Kasi pwedeng sa una, no, okay naman magdede si baby, maganda yung pag-latch niya, yung pagsuso niya. Kaso lang mga siguro within 28 days kasi no, pwedeng magkaroon ng tinatawag natin na neonatal tetanus. No, kung lalo na kung hindi siya sa sa facility, sa lying-in or sa ospital ng anak, o kaya hindi yung healthcare professional yung nagpaanak sa kanya, at lalong-lalo na kung wala si mami na tanggap na bakuna, yung tetanus diphtheria vaccine, no? Opo. okay. So, dapat po talaga timely ang ating papa-check up. Dapat timely and regular check-ups po tayo. Ayan, mga mommies. And syempre mga supportive na. Pagkatapos po ng pagkapanganak niya naman, yung timing po, no, kung kailan siya dapat magpa-check up si mami, no, kailang yung first check up naman niya ay nandun na sa facility, no, so within 24 hours kasi yan, 24 to 48 hours. And then yung second postnatal check up po niya ay within 3 to 5 days na yan. No, kasi yan yung mga critical na pa yan critical period pa yan. Yes, opo. And then yung third niya na check-up ay nasa, yung 7 to 14 days na yan. Yan yung third. And yung fourth, eto na yung fourth. Yung fourth check-up niya ay sa 6th week. And ano pa yung kasabay ng 6th week mong pami? Ano pa nga yun? 6th week, bukod dun sa postnatal check-up, meron niyang kasabay. Pag 6 weeks na po, Dra, obvious na yung bump? Hindi, postnatal check-up na tayo. Postnatal na, nanganak na. Postnatal. Sa postnatal check-up, yung sa 6th week, kasi yun yung last na, di ba, pang 4th check-up niya na yan. So, kasama niya yan si baby. Kasabay niyan yung first dose na ng bakuna ni baby, ni mami, ni baby na. Kasi ito na yung
first dose ng pentavalent vaccine, ng OPV, and ng PCV. So, kaya talagang importante na matuloy-tuloy natin yung check-up nila. Kaya Yes, diba, and may- na-advise natin, kapag during postnatal check-up, hindi po pwedeng si mother lang yung babalik sa health center. Dapat magkasama siya, si mother at saka si baby. Kasi yung chine-check po doon, hindi lang po yung general health and wellness ni mother, pati po yung kay baby. Yun. Tapos yung very critical, no? For this fourth visit nga ni mother, talagang dapat nandun si baby kasi yun po yung time na magbibigay tayo ng mga first doses ng bakuna ni baby. Yes, tama po Ma'am Pam, yan. Ayan, thank you po. Kasi 'di ba po yung continuum of care na po provide natin, and of course talagang tawag dito, syempre hindi mo naman pwedeng iwanan si baby, dapat kasama mo si baby during that period. Syempre nag-breastfeed pa po si mommy, 'di ba? So parang kailangan na magkasama talaga silang dalawa, and para ma-check din si baby. Ayan. So, yung nabanggit po ni Dra kanina na ang isa sa mga goals ng ating programa ay ma-reduce yung mga stillbirths, and then of course yung ating mga kaso ng mga nagkakasakit na mga mommy, di ba po? So, meron po ba tayong data na nagsasabi na meron po tayong mga ganitong kaso? Ayan, sige. Siguro Ma'am Denise, pag-usapan natin yung latest data po na official na meron po tayo, no? For the year 2025, meron po na itala na pagdating po sa maternal death, which is number 1 po na goal po ng ating programa, no, na ma-reduce nga yung ating maternal and prenatal death. However, although po yung maternal death, karamihan po dito ay preventable. Kung kaya, isinusulong po natin, no, na mas maagang makapagpa-konsulta yung mga ating buntis, no? So, gusto po natin mas strengthen yung pregnancy tracking at earliest possible time makapunta po sila sa mga health center, no? Kasi sabi nga po natin, yung prenatal check-up po, antenatal check-up is an entry point for an integrated care, no? So, lahat papasok doon once na makapagpa-check up siya. At earliest possible time, kaya na pong ma-identify kung si mother ay low risk at high risk yung kanyang pregnancy, no? Pero sabi nga po natin, kapag na-identify na low risk or high risk siya, sabi po natin, ang pregnancy po is a journey kung saan wala pong katiyakan. Pwede po yung unang pagbisita mo, low risk ka, pwede pong sunod na balik mo, high risk ka. Kung kaya, very important po, no, na masunod yung ating recommended time of visit sa mga health center. Ayan. So kung pag-uusapan po natin yung datos, although preventable po yung karamihan sa mga maternal deaths, ayan, so may naitala po tayo for the year 2025 ng a total of 56 maternal deaths. So medyo mataas po siya, no? So that is equivalent to 80.17. Sorry? Sa buong region na po siya. Sa ma'am, buong yung Bicol region na po yun. Ayan, so a total of equivalent po, no, sa 80.17 na maternal mortality ratio out of 100,000 live births. So ito po yung mga ginagawan po natin ng mga tawag nito, mga programa, strategies po, no, para po mapababa po natin ito at maiwasan po natin. Kasi imagine po, no, 56 yung mga nanay na namatay. So 56 na sanggol yun ang walan po ng nanay, no? Yes. Kapag pagsilang pa lang po sa kanila. Sabi nga po natin, pagdating po sa safe motherhood, lagi po natin sinasabi na wala pong nanay ang dapat na namamatay dahil lamang po sa pagbibigay buhay. Kasi yun yung goal po natin, no? Safe, nabanggit po kanina ni Doc, no? Gusto po natin na lahat sila merong access, safe po yung kanilang delivery, kung kaya we are encouraging po lahat ng buntis na mga anak po sa ating mga health facilities kung saan meron tayong mga skilled health providers. Yes po, tama po yan, Ma'am Pam, no? Kasi as we look at the numbers, parang ang konti nung 56. Pero pag tinignan natin, hindi lang siya number, buhay yon. So, and lalong-lalong buhay yun ng isang ina. So, isipin niyo po, ano po ba yung nangyayari dun sa mga baby na naiiwan? How are they taken care of? 'Di ba? Sino yung nag-aano sa kanila? Sino mag-aalaga, no? Sino yung mag-aalaga sa kanila?
So, Alam naman po natin. actually, question po yun. Sino po ba yung nag-aalaga sa facility? Paano po nila yung ginagawa sa facility? Siyempre, biglaan mawawala yung mommy. So, paano yung care? Paano yung care na Actually, Apo. Actually din, meron yan tayong tinatawag kasi na birth plan din. So, birth Opo. So, ibig sabihin, sa unang pagpa-check up pa lang ng nanay sa facility, kinukuha na agad yung kung ano yung plano ng nanay sa panganganak. So, tinatanong na sila dito kung saan sila manganganak, sino yung kasama nila sa panganganak, kung meron ba silang mapag-iiwanan ng kanilang mga anak sa bahay, 'di ba? Kasi syempre mawawala sila ng ilang araw para manganak. Ayan. So, kumbaga ang pagbubuntis kasi ay kung pinagpaplanuhan, inaalagaan niya ng ating mga nurses at mga midwives sa mga pasilidad natin, no? So, pag mga prenatal check-ups yan sa mga health centers, nandun na yan sila. So, sinasamahan yan ng ating mga BHWs, no? Doon sa mga facility. Tapos, syempre, sabi ko nga, meron yung birth plan, no? Kasi kung lalo na kung medyo malayo yung bata kayo nila dun sa facility, sa area, no? Tapos walang maiiwan dun sa mga anak. Kasi kung yung asawa ay nagtatrabaho sa malayo, o kaya naman single parent yan, di ba? Yun. So at least, kumbaga, kampante naman si mami na yung mga anak niya ay may mapag-iiwanan. Kung malayo din at sabihin natin na kumbaga wala siyang means of transportation, no? Nandyan din yun, nasa birth plan na din yun. I-coordinate na yan ng ating mga BHW or ng ating midwife sa kanilang barangay, no? Kasi siya, kumbaga hindi lang talaga si family ng buntis yung tutulong sa kanya. It's a community support po yung binibigay. Yes, opo, ganun po siya. Ang galing, ayan. So may ganun po pala tayo, ayan. So, so doon natin nakikita talaga po, Dra and Ma'am Pam, na super important po yung regular visits and sundin natin yung nakatakdang schedule. And ayun, kasi siguro yun nga po yun talaga yung cause ng ating mga deaths, 'di ba? So yung nane-neglect natin yun. So dapat talaga regular. Ayan. So speaking of yung ating mga checkups po, pwede po ba natin i-define kung ano po ba yung pagkakaiba ng prenatal sa postpartum and yung time of yung mismong actual na panganganak po? Yes. Ayan, sige po. Ayan, pag sinabi mo na prenatal, no, ito po yung unang araw na malalaman ni mami na siya ay buntis. No? So, yung lahat po ng care services na binibigay natin bago siya manganak, tawag po doon ay prenatal care. Kanina napag-usapan na po natin, no, yung recommended visit po natin, which is nag-increase nga po tayo, nabanggit nito po kanina. Dati, 4 lang po na visit, no? At i-minimum yung nire-require natin. But ngayon, recommended po natin, no, na at least 8 yung visit na makapunta po sa health center yung buntis. Bakit ang dami po? Para sure na sure. Yan, sige. So based on studies ko, no, kahit sa ibang country, lahat po 8 ANC na. Kasi we are more of, gusto po natin may kalidad, no? Quality po yung bibigay natin na antenatal care sa ating mga buntis. So gusto po natin focus tayo dun sa pagbubuntis po ni mother, no? So ayun, dapat po 8 ANC katulad na nabanggit po natin kanina, no? During pregnancy po kasi, during antenatal care, malalaman po natin, pwedeng ma-identify at ma-assess yung ating mga buntis kung sila po ay low risk at high risk. So yung kanilang number of visits, didepende pa po yun, ma'am, no? Kapag na-identify po na sila ay high risk, no? So mas madalas po yung magiging pag-visit po nila sa ating mga health center. Ayan. Kapag sinabi naman pong postpartum po, no? Ito naman po yung time na nakapanganak na si mother up to 42 days.
after niya manganak or 6 weeks, no? Katulad nung napag-usapan natin, meron din tayong mga number of visits, no, na kinakailangan makomply ni mother para po matutukan po natin yung kanyang kalusugan at ni baby. Ayan. So, Yes. pagdating po sa mga services, ma'am, din, no, madami. For example, sa antenatal, kailangan po ma-check natin yung status po ng kanyang tetanus diphtheria containing vaccine. Siya ba ay bakunado, no? Kasi kapag siya po ay nanganak, marami din pong pwedeng mangyari. Paano po Yes. ma-CS si mother, di ba? So, mga instruments yung ginagamit. Ayaw po natin na magkaroon ng infection, katulad na nabanggit ni Dra, no? Gusto po natin maiwasan yung neonatal tetanus, no? Bukod po doon, meron pang mga screening, laboratory test na dapat po na papacheck ng ating mga buntis, katulad po na ang HIV screening, Hepa B, ayan, syphilis test, no? Kailangan nakikita din po, na-check po yung CBC, yung hemoglobin count niya, no? Hematocrit. Kasama din po doon, kailangan makita kung siya po ba ay mataas yung sugar, no? Baka nakadevelop po nung tinatawag na gestational diabetes mellitus. Diabetes. Ito po yung GDM to Dra, no, na nade-develop siya Apo. during pregnancy. Kahit pre-pregnancy wala siya, dahil po hindi na-control yung diet, no? So, pwede po siya makadevelop ng GDM. So, hindi lang po mga laboratories and other supplements yung pwedeng ibigay. Pagdating po kasi sa supplement, meron po tayong MMS na tinatawag o kaya iron folic acid, no? Meron din po tayong ibinibigay na calcium carbonate para maiwasan po yung eclampsia, yung pagtaas ng blood pressure ng ating mga buntis. Ayan. So, sa postnatal naman, ma'am, aside po dun sa kailangan makontinue niya yung kanyang iron folic acid, ito-check din po ulit doon. Baka may nakadyo na din ulit na bakuna si mother, no? And of course, yung ating vitamin A, kasama po yun sa binibigay natin sa ating mga mothers. Yan, ayan, ang dami-dami po palang services dito sa ating 'di ba? Sa ating maternal and child health. So, yung antenatal, ayun, ang dami pa yung sa bakuna and everything. Ma'am, then idagdag So, ko na pala, no, para mapag-usapan din natin. Hindi lang siya talaga more of dun sa, hindi lang yun yung services natin na binibigay sa kanila. Kasama dun, hindi po dapat natin makalimutan counseling, no? Dahil nga ayaw natin na makadevelop ng GDM, so gusto natin magbigay ng nutrition counseling, family planning counseling, Yes. counseling, mental health, di ba, Dra? Very important kapag po buntis, no? Lalo po kung may mga pinagdadaanan yung ating mga yes. mothers. Ayan, very important. Oo. counseling. Yes po. Ayan. So, kumbaga, holistic care ang approach natin dito Package. sa ating program. Yes. Package na siya. Naka-package na siya. Package. Complete Complete package. Tama package po kayo. Yes. And, Oo, kasama and din yes, syempre si baby, di ba? Dun sa chine-check-upan, lalo na dun sa postnatal. yes. Especially Kasi po, yung- Dra, di ba? Yes po, Ano yes. Ano yung isa sa pinopromote talaga natin is yung breastfeeding, di ba? So, kaya dun sa postnatal, Yes. kinakamusta kasi natin dito yung nanay kung nakakapagpa-breastfeed ba siya, kumusta yung pagpapadede, no? Kasi minsan merong mga ibang ina, lalo na yung mga first-time moms, no? Nahirapan silang Yes. magpadede. Oo. So, minsan mag-give up na lang sila, ayaw na nilang magpadede. Ang isa sa gusto nating gawin sana ng mga nanay ay mag-exclusive, yung eksklusibong pagpapasuso sana, di ba? Kasi madaming madaming benepisyo ang pagpapadede sa anak. So, isa yan. So, tinutulungan din po natin yung mga nanay kung paano mas mapapalakas yung gatas, yung paglabas ng Yes. gatas sa kanila. Yan. So, kasama yan. Pati yung syempre, yung nabanggit nga kanina ni Ma'am Pami, yung mental health po ng mga nanay, especially kapag postpartum, kasi di ba meron nga tayong tinatawag na postpartum depression, di ba? So, totoo po yun, no? Hindi po yan gawa-gawa lang or nag-iinarte lang ang mga nanay. Hindi, kasi di ba sasabihin nila, arte-arte naman, nag-iinarte lang sila, ano? Hindi, kasi minsan, hindi mo alam yung
ilang araw na yung puyat, di ba? So baka kung ano na siya, pagod na din. O minsan kamustahin mo lang para makapagsabi siya ng baka mamaya iyakan ka pa niya. So, sobrang ano na siya, di ba? Oo, yun. So kaya kailangan, kumbaga, kasi holistic talaga dapat yung natin. Kumbaga, hindi lang isang serbisyo yung binibigay natin sa mga nanay, sa mga nabubuntis, hanggang sa mga anak siya. Kompletong package yan. Yes, tama po yun, Dra. Kasi lalo na yung, sabi nyo, yung mga first-time moms, syempre, kabago pa yan sila. So, important talaga yung counseling, ayan, tas yung iba pang So, kailangan talaga nilang malaman, maging hands-on. So, Yes, and ayan. syempre yung family planning din. Kasi syempre, kailangan matanong natin, malaman natin kung ano po yung goal ni mami, ng family nila. Gusto ba nila na mayroong gap, may spacing ba yung gusto nila, o gusto nila sunod-sunod kasi baka naman advanced maternal age na si mami, naghahabol na, no? Oo, kasi pwede natin silang mabigyan ng tamang family planning method. So kung halimbawa gusto nila na gusto ko po may gap, at least 2 years na gap yung anak ko. Di ba? So meron tayong mga pwedeng ibigay na mga method kung ano yung pwede nilang gawin. Ayan. Kung yung iba naman ay dati naka-pills sila, tapos nanganak na, so gusto nila pills ulit. Pwede po ba akong mag-pills kahit nagpapadede ako? Ayan, siyempre meron din tayong ginagamit na pills para sa ganon. Ayan, so depende po din yun sa kung ano yung goal, ano yung gusto ni mami or ng family nila. Kaya meron po tayong family planning na kasama dun sa package. Ayan, ang ganda po yan. Ang ganda po yan, di ba po? Yes po, Ma'am Pam, may dugtungan ko lang, no? Kasi nakakatawa po Yes. pakinggan yung family planning. Pagdating po kasi sa family planning, dahil ito po ay related talaga sa maternal health, kung bakit po ang family planning laging, yung counseling po ay laging during antenatal care at during postnatal care, laging nandyan, hindi nawawala. Dahil yung connection niya po, meron po tayong mga tinatawag na high risk, no? Yung may mga delikado na sa pagbubuntis. So number 1 po, ito yung young. Sila po yung mga 18 years old pababa na nagbuntis o magbubuntis. So doon po papasok si family planning. Kasi kailangan maintindihan po nung ating mga mothers, ano yung risk kapag sila po ay nagbuntis na at a young age, no? Pangalawa, Ma'am Den, no, may tinatawag tayong too old. Nabanggit na ni Doc kanina. Ito yung mga advanced maternal age. Mga 35 years old pataas. So pareho ng kuyang, merong risk kapag magbubuntis. Papasok ulit si family planning para mag-counseling tayo sa kanila. Ano yung risk kapag too old na tapos kayo ay magbubuntis pa. Pangatlo po, ang dami kong naiisip. Ayan. So pangatlo, kapag too many, ibig sabihin masyado madami yung anak. No? So gusto po natin na turuan po ng responsible parenthood yung ating mga couple. No? Kasi kapag masyado po madami din yung anak, kumbaga less yung attention na naibibigay natin dun sa mga anak nila. At the same time, hindi pa nakaka-recover si mother dun sa body niya dahil sa panganak, mas magbubuntis ulit. So, may risk pa din po yun, no? Pang-apat, ito po yung ating mga too close. Ibig sabihin, kasi di ba sa family planning, tama dra, no? 3 to 5 years yung recommended natin na spacing, no? Yes. So, maganda ganun po yung spacing May nila. ganon. Oo, para may oras po. Kumbaga, mabibigyan ng time si mother para makarecover, no? During delivery niya. At the same time, yung attention matras hindi pa din niya. nakahatid. Ayan. Tapos last, Wait lang, ko lang, 3 to 5 years. Naalala ko lang kasi i-share ko lang yung kapatid ko kasi. Wala pa daw usong family planning ng kayo, di ba? Super important. Yung kapatid ko po kasi, Dra, di ba 4 po kaming girls, ako yung panganay. Yung kapatid ko, tapos yung sumunod sa kanya, ang agwat nila, 11 months. So, isipin niyo po yun. Isipin niyo po yun. Then, kaya very important yung access sa family planning. Yun. Yun. So, Wait lang, anong year ba anong birth? di ba, Dra? Anong year Kung isipin pinanganak? niyo po, yes. So, kung isipin niyo po, talagang medyo
syempre may magkakaroon ka ng problems kapag, syempre nahirapan din po sila sa schooling kasi hindi po alam ng parents ko kung paano sila Yan. ipagsasabay sa isang classroom. Kasi yung isa ko pong kapatid advance. So, parang naging schoolmate sila. So, parang, di ba may mga challenges kapag mga ganyan. So, mas okay talaga yung may family planning. Yun, nakwento ko lang, na-share ko. Ma'am O, diba? Del, Hindi, so, maganda yun. Maganda yung na-share mo, no? example. Kasi talagang perfect example yan. Di ba, syempre yung burden din, bukod dun sa magkapatid, magsasabay din sa school. Syempre yung burden Yes. din sa family, sa parents talaga. Kasi nga, yun Yes. ang sabi mo nga, sa pagpapaaral, syempre magastos na ngayon Yun, ng paaral, yes. di ba? Sa college nila, actually college na sila ngayon, no, isipin nyo yun, yung Na-college financial na. burden. Yung financial Ayan, so, burden. Doon. Opo, kaya dapat talaga na ipapaunawa yan, no? Dun sa, kaya habang yung nagbubuntis pa lang siya, dapat alam niya na agad yan. So, katulad ng nabanggit nga ni Ma'am Pami kanina, especially dun sa mga, yung mga adolescent pregnancy natin, no? So, yung mga nagbubuntis ng 18 years old pababa, lalong-lalo na dun po sa kanila. Kasi, syempre, technically, bata pa yun di ba? Considered pa yun na Yes. child kasi adolescent pa sila. So, kumbaga, hindi pa din sila handa. Bukod sa yung katawan nila, yung katawang lupa nila ay hindi pa handa para doon sa Yes. pagbubuntis. Siyempre, yung responsibilidad din, no? So, kailangan maunawaan nila na kahit meron tayong mga methods para maiwasan na sila ay magbuntis agad Yes. or ulit. Gano'n. So, siyempre para Yes. yung magbuntis sila ulit siguro sa tamang panahon na kung kailan ready na sila, no, di ba? Yan. So, importante yan kasi ayaw natin na nagbubuntis na sa maaga. Maagang maaga. Opo. Kasi Yes. prone And din yan sa mga komplikasyon. Kasi nga, yun nga, hindi pa nga handa yung kanilang hindi pa. Baby pa. Kumbaga bata pa yun di ba? Tapos may baby ka na agad. oo nga, Deb. So, Oo. kumbaga po, yung ating reproductive organ, hindi pa ganun ka-mature. Oo, Diba hindi po? lang yung reproductive organs natin. Yung natin, Emotionally, yes, mentally, physically, financially, Financially. Yan, financially. Oo. Tsaka, lalo na kung pa tayo of legal age, mahirap yun. Oo, dadagdag Ayan. pa yun sa burden ng family, yung personal, yung original family, di ba? Sa nanay at tatay mo, dinagdag mo pa yun. Yes, Kaya yes. kailangan talaga. Kaya very important. Maturuan, ma-orient natin sila, malaman nila na may mga paraan para maiwasan yung mga pagbubuntis. And syempre kasama din yung mga sexually transmitted infections, ganyan. Yan. Kasi kasama yes. din, idagdag ko na lang din kanina dun sa mga nabanggit Apo. na beneficyo na kasi yung sa sexually transmitted infections ay kasama yan dun sa mga screening na ginagawa natin sa mga prenatal check-ups, no? Tinetest po natin kung yung mother ba ay meron ba siyang hepatitis B or meron ba siyang HIV o kaya syphilis, ganyan, no? Kasi meron tayo ngayong, isa din sa goal kasi ngayon natin ay yung triple elimination ng mga sexually transmitted infection, no? Kasi napapasa po yan sa baby. So, ayaw po natin yun na mangyari. Yan. Yun. Naalala ko lang bigla, di ba? Ang dami natin pinagsabi. Yes po, ang Ang dami. nating sinasabi dito. Ano na Hindi, yung naalala ko. maganda po Ayun. yun, Drive, Ma'am Pam, kasi nalalaman natin na kung gaano ka-importante yun nga, yung check-up. Kasi parang siya yung gateway para malaman natin Yes. kung itong case na to, or itong patient si Mommy, kung kailangan ba siyang i-refer, kailangan ano po ba yung gagawin kung may ganito palang kaso niya, sino yung dapat na doktor na titingin pa sa kanya. So, parang Yes, madaming tama. test. Dahil, ayan na naman, dahil nabanggit mo yung refer na naman. Kasi, syempre, yung pagpapacheck up nila, no, meron kasi tayo mga tinatawag na mga warning signs or danger signs, no, ng pagbubuntis. So, Yes. dapat alam din, kasama to sa pinapaliwanag natin sa mga
buntis, no, sa mga nanay na Mm. halimbawa, pag nakaramdam ka po ng sobrang pananakit ng ulo o kaya sobrang pagsusuka, panlalabo ng ng paningin, gano'n. Yung mga warning signs na yun, dapat alam nila yun para alam din nila kung kailan na kailangan na nilang tumangguni, no? Kasi minsan baka sabihin nila, ay lang siguro to dahil sa init lang siguro to ng panahon kaya sumasakit yung ulo ko. Mm. Hindi mo alam, Mm. oo, yun pala, ka na pala, no? Taas na pala ng BP mo. Oo, di ba? So, kaya, Yes. kailangan alam din nila yun for, timely and proper referral. Kasi po, tama yan Alam lang. ako Kasi na naman. minsan may mga, lalo yung mga first-time moms na parang nagda-doubt pa yan sila kung buntis sila or hindi. Tapos may symptoms na sila, pero hindi nila ina-acknowledge. Meron po ba drang case na, or Ma'am Pam, may mga case po ba na wala talagang sintomas? Yung parang bigla na lang makikita mo, ay may bump na, may ganun ba? Yung Alam mo, or if may Ben, symptom, yung- parang normal lang sa kanila. May mga iba-iba po kasi yung reaction ng body, no, ng mga babae pagdating sa pregnancy. Pero laging meron tayong tinitignan, may tinatawag tayo dra, di ba? Probable signs, meron tayong positive signs. So malamang sa malamang meron yan siya. Talagang meron lang din po tayong mga mommies na kapag nagbubuntis, medyo yung sa morning sickness dra, no, na Yes. kaya nalaman na buntis kasi nagsusuka, may ayaw maamoy, no? Pero meron din po tayong mga mothers na walang nararamdaman na gano'n. Parang Pero ako. syempre, ay wow, Dra, wala kang masyado. Wala, hindi ako nag morning sickness nung nagbuntis ako. Walang ganon. Walang pagsusukang naganap. Kasi Hindi ko iba-iba. Iba-iba Iba-iba naman kasi talaga. yung nararanasan ng buntis. Oo. Yes po. And pag ganun, mag-PT ka na agad. Ganun ba? Kailangan mo nang mag-pregnancy test. Actually, syempre, ang pinakauna kasing, kumbaga, maiisip mo na baka buntis ako kapag syempre, delayed yung period mo. Diba? Doon ka unang mapapaisip. Lalo na, pero naman to, kasi lalo na kung ikaw ay regular yung menstruation mo. So, ibig sabihin, buwan-buwan ay dinadatnan ka. No? So, meron tayong normal cycle na tinatawag. Tapos, yung iba nga pagka, na-delay lang sila ng isang araw, ay, ito na yun. Buntis na naman ako. Kasi alam nila, ganun ka-regular. O, kumbaga siguro para sa atin pong mga babae, kailangan aware din tayo, no? Alam natin kung kailan ba yung yung mens ko, dapat ganito. So, alam natin, kasi bukod sa pagbubuntis naman, pwede mo din namang ma-identify kung 3 buwan na ako, negative naman yung 3 buwan na akong hindi nag-mens, tapos negative naman yung pregnancy test ko, bakit kaya? Diba? So, dapat, tayo, self-aware tayo, lalo na sa mga babae, no? Yung buwan ng dalaw. Kasi yun ay, parte yun ng buhay natin. Yes. Mahirap kasi kung hindi natin alam yung katawan natin di ba? Kasi paano naman po, Dra, kung irregular yung menstruation natin, isipin lang natin na, ay, normal lang to kasi hindi pa ako dinadatnan. Hindi ko pa alam. Oo, yun. May mga Kapag ganun yan kaso. yung medyo challenge kapag medyo irregular yung menstruation, no? Kasi dyan yung sinasabi mo na malalaman mo lang malaki na yung tiyan. Kasi akala niya, okay lang, may pikas kasi kaya 5 buwan akong hindi nag-mens. Diba, Dra? May Yung mahirap pala, din. buntis na. Yes, Oo. yes. So, Yun yung kaya tapos kumbaga hindi mo na alam kung ano nang nangyari doon sa pagbubuntis mo, 5 months ka na palang buntis, hindi mo pa alam. So hindi ka nakapagpa-check up, hindi ka din nakapag-take ng folic acid, ng mga supplements, diba? So kawawa naman, din natin alam kung anong pwedeng maging kalabasan ng pagbubuntis natin. Kaya talagang yung kanina nga nabanggit na to, na kanina ni Ma'am Pami, yung gusto natin pong paigtingin yung ating pregnancy tracking po talaga. Kasi importante na yung as early as dapat sa first trimester, non-negotiable yan. Dapat meron yan talagang at least isang check-up, no? Sa
So, na-delay pa lang kasi yung mga BHW natin, sila talaga yung ano niyan meron sila niyang listahan, no? So, pagka na-delay pa lang, ayan, kailangan maano mo na kung ano buntis ba to or delayed lang ng ano. Ayan. So, kaya, tas nalilista na yan agad. Tapos, sinisimulan na natin yung kanilang check-up kung ano yung mga serbisyo na dapat na binibigay na natin sa kanila. Yes, Yun. tama po, Dra. So kahit, yun nga kasi di ba may mga circumstance na hindi pala natin alam na buntis na tayo kahit anong ano natin, check-up natin, self-check-up natin. So, dyan pumapasok na talaga yung importante na kahit hindi pa tayo sure, kailangan na natin magpa-check-up, mag-visit sa ating health center. Kailangan syempre natin ng ano yung kumbaga mga health professionals talaga. Yun talaga yung makakatulong yes. sa atin. Apo. Yes, tama po. Correct po kayo, Chandra. And yung nabanggit nga po ninyo ni Mang Pam kanina, na ang dami-dami nating services na ma-avail ng ating mga mommies. So, syempre gusto natin na accessible, Dagdagan hindi natin lang din. accessible. Dagdagan natin na makakabil Sige ng libre. Ng libre. Walang Yun nga po, bayad. actually, itatanong dagdagan ko. natin. Meron Yes. yan. Ay, yun ba yung tatanong mo? Okay. Lahat po ba ito, Dra? Or libre po ba, Dra, ang mga services natin for our pregnant moms? Ay, yes po. Libre po ito, no? Kaya kailangan lang nilang pumunta sa mga health centers para po dun sa mga Yes. laboratory din, no? Especially kung meron din naman yung center mismo natin, meron pong laboratory sila. Libre po yun. At syempre, kasama din po. Di ba meron na tayo ngayong yakap? Libre Yes, din yung sa yun. PhilHealth. Oo. Kaya halos Yes. po talaga, wala na po tayong, kumbaga wala nang excuse, wala nang rason para hindi po Yes. makapagpa-check up yung mga buntis, Yes. no? Hanggang sa laboratory, simula sa mga supplements po, no? Meron tayong IFA na libre din na binibigay, o kaya yung MMS natin, no? Tapos meron Yes. tayong calcium, libre din po iyon, no? So talagang kaya, Pati mga gamot, kailangan na lang. libre. opo, yes, opo. So, kailangan na lang din talaga siguro natin na mas palakasin yung awareness. Kailangan talaga kaya itong katulad itong ginagawa natin, no, para mas malaman ng karamihan na, ay, libre pala yun. O, di ba? Hindi ko naman pala kailangan bumili or magbayad pa sa laboratory para makapagpa-check up. Kasi mamaya yun, hindi mo alam, anemic ka pala. O, di ba? Kailangan mong minom ng mga supplements. Kailangan alam mo kung ano yung nangyayari sa'yo, di ba, sa pagbubuntis mo. Kaya nga Yes. din, no? Saka, yes Talagang po. dapat, willingness na lang ni mother talaga yung inaantay natin, na sila yung Mm-mm. pupunta. Sila libre na wala ng bayad. Tsaka lagi tayong merong healthcare provider sa mga health centers. No? Sila lang yung inaantay pumunta talaga. Opo. Kumbaga, andyan na lang, sabi nga ni Dra, package, di ba? Sila na lang kulang. Yes. Actually po, gusto ko din, kumbaga, bigyan ng ano yan, tawag yung acknowledgement yung ating mga healthcare workers, no? Kasi talagang Yes po, dahil sir. na gusto nga nilang makapag-provide talaga ng serbisyo sa ating mga nanay. Actually sa lahat, hindi naman sa mga nanay lang, no? Kasi talagang kahit na madami silang ginagawa sa mga center, no? Minsan nabibigyan pa din nila ng time na mapuntahan yung mga nanay, yung mga clients natin na talagang hindi makapunta dun sa mga centers, no? O para lang talagang mabigyan sila ng tamang care at serbisyo. Ayun. Kaya maraming salamat po sa ating mga masisipag na mga midwives, nurses, at syempre yung mga BHWs po natin, no? Kasi sila talaga yung yung katuwang po natin sa pagbibigay ng mga Yes. serbisyo. Saka walang Yes. pagod no, na nagbibigay Oo. talaga ng services. Hindi ko Sila yung nagbabayad yung mga house to house yan. yan sila. House talaga Oo. sila. Kasi kasama yan, di ba po sa ating Purok Kalusugan, yung mga activities Ayan, natin. opo. Partners natin sila talaga. Kasi hindi naman natin yung sa mga GIDA areas, di ba po, ang daming mga hindi alam na may ospital or may facility pala. So sila, lalo na kung yung ating mga PWD or yung mga nakatira lang mag-isa, minsan may mga ganun po kasi sumasama kasi po ako dati before sa mga PK activities. Merong mga iba na solo lang nakatira and then
Ayun, so parang ang kasama nila is yung asawa na lang nila. So parang hirap din po silang makapunta mismo physically. So yung workers po yung pumupunta sa bahay-bahay. Ayan. Yes. Ayan. So, ayan po, I think may nakalimutan pa po ba tayong mga questions or mga gusto natin i-add? Parang ano po yung nasabay na po natin yung about sa first 1,000 days ni baby kasi parang connected din po siya doon. Oo, di ba? yung first, yung tinatawag kasi natin na first 1,000 days, no? Ito yung simula pagbubuntis ni mother hanggang sa 2 years old. Bago mag 2 years old yung baby. Yun na yun. So, ibig sabihin, kasama na dun lahat, no? Dun sa first 1,000 days, no? Yung tamang nutrisyon para sa pagbubuntis ni nanay, yung bakuna, yung mga supplements natin, yung iron folic acid, yung calcium, ano pa ba, yung check-up ni mother, no? Hanggang dun sa panganganak niya. So, ano naman yung pag nanganak na, di ba? Meron pa din yung iron folic acid. Meron pa din yung, may yung bakuna din para kay mother at kay baby. Kasama pa din doon. Yun na yun siya, basically. Yung first 1,000 days. And syempre, yung kanina ko pa nga sinasabi, syempre yung breastfeeding, di ba? Importante yung breastfeeding. Oo, kasama yun dyan sa first 1,000 parang days. isa po yun sa top na pinaka-important na factor natin dito, di ba, Dra? Kasi, syempre, ano pa pang nutrition ni baby? Parang yun lang naman po yung gatas na ni mommy. So, hindi pwede. Yes, opo. At hindi yan kayang kapatan. Hindi siya kayang kapatan din ng mga ng mga formula milk, no? Kasi yung gatas ng nanay, may kasama yung protection na binibigay, di ba? So, kumbaga, parang yan yung pinakaunang bakunang binigay mo sa bata. Kasi yung mga, yung tinatawag natin na antibodies, no? Yung mga, kumbaga, yung mga panglaban ng nanay sa mga sakit, kasama yun na nalilipat dun sa breast milk. Di ba? Yes. So, pag yung tawag kasi natin lalo yung pinakaunang gatas ng nanay, yung tawag natin dun ay colostrum. Ang daming mga antibodies noon na makakatulong kay baby para maiwasan yung mga sakit. Kaya nga, di ba sabi nila, meron yan yung mga natin, sinasabi sila na, kapag nag-breastfeed daw kasi, pag breast milk daw yung iniinom ng bata, hindi sakitin. Totoo po yun. Hindi po talaga siya sakitin, no? Bihirang magkasipon, lagnat. Kasi nga, kasi naipasa ni mother yung kanyang panlaban, yung protection niya, na ipasa niya through the breast milk kay baby. Kaya yun, walang makakatapat dyan. Yan ang pinaka-best. Ano ba yung sabi niya? Breast milk is best for baby. Pinaka-best food ni baby. Diba? Yes. Ayan, at saka, kasama sa breast milk lang po yung merong antibodies na wala po, hindi natin makukuha sa mga formula. Dagdagan ko lang, Dra, no, pagdating dun sa first 1,000 days, tinatawag po natin ito na parang window period o kaya window of opportunity kung saan mabilis po yung development po kasi ng brain, no, ni baby, pati ng body po. Yes. Kaya po, sabi ni Dra kanina, no, nagsisimula ito conception pa lang, during pregnancy pa lang, dapat po napapangalagaan na talaga natin ng maayos si mother. Kasi kung hindi po natin nabibigyan ng maayos na pangangalaga si mother, kumbaga meron po yung direct effect para dun sa bata. No? Sinasabi nga natin na yung first 1,000 days before 2 years old si baby. So, dapat lahat ng sapat na nutrisyon na ibibigay natin kasi maraming pwedeng maging resulta kapag hindi, no? Yes. Una, malnutrition. Pangalawa, yung problema natin ngayon, no? Yung stunting, no? Na tumataas yung magiging panson. Ayun. So, kaya very critical po talaga yung first 1,000 days. Ayan. Yes po, ang daming dun, no? Very critical stage sa buhay ni baby kasi syempre yung brain natin, yung natin, nagpo-form pa lang. So, parang make or break siya. siya. Ko yan. Yes. Dagdagan ko yan, sinabi mong yan, para mas medical. yung brain, nabanggit mo na din naman yung brain development, no? Kaya importante, no, na actually dapat nga sana, kapag planning ka palang magbuntis, no,
Kaya yung mga nasa ganun, binibigyan na yan ng folic acid. O, halimbawa din, ikaw, balak mo nang magbuntis, diba? Gusto mo nang magkaanak. Oo, a-advisean ka na yan. Ni mami mo. Ni mami mo. Nauminom ka na ng folic acid. Folic acid. Oo. Yes, kasi yung folic acid, no, nakakatulong yan para maiwasan po natin yung mga tinatawag na neural tube defects. No? Okay. O, sige, example na lang. Yung mga bata na siguro nakakita ka na nito sa news or sa mga Facebook post ganyan na may mga pinapanganak na walang skull, ganun. Ganun may siya. Opo. Yung mga ganun, hindi naman po yun fit to for life, yung mga ganong sitwasyon, no? O kaya yung iba naman nagkakaroon ng mga spina bifida, hindi na-perform yung kanilang spinal cord. Ayan. Kaya kailangan talaga, kaya first 1,000 days, dun pa lang, pagka malaman mo pa lang nabuntis ka na, dapat magsisimula ka ng mag-take nun. Diba? Yun. Yun yung isang, hindi naman sa tinatakot ko sila, no? Pero gusto ko lang na-aware sila. Kasi minsan, kung saan-saan na, minsan kasi kung saan-saan na nila ina-attribute yung mga ganong medical conditions na kesyo, uminom kasi ng ganito, uminom kasi ng ganyan. Hindi nila alam na ganun pala yun, kasi hindi siya nakainom pala nung gamot na dapat sana ininom niya. Oo, yun. Tapos meron din tayong mga... Sinasabi naman po yun, Dra, na kailangan uminom ng folic acid. Sinasabi yun ng healthcare worker kapag magpapapunta ka sa center. Opo. Pagka unang bisita pa lang yan ng buntis, no? Bibigyan na yan agad. Actually, bibigyan ka na agad ng ng iron folic acid or ng MMS sa unang bisita mo pa lang. O, take mo to, ma'am, once a day. Ganun yun. So, ikaw naman, Diyos ko, take mo na lang naman. Inumin mo na lang yun. Libre na yun. Hindi nyo inumin. Diba? Yes. Ayan. And yung sabi nyo nga po, Dra, kasabay na dyan yung sa kinakain ni mommy. So, kung ano pala po yung kinakain ni mommy, ganun din yung quality ng breast milk niya, diba? So, parang kasi yung nutrients nalilipat doon. So, very important. Kaya pala, Dra, ang daming bawal kay mommy ng mga food, mga beverage, diba? Ano ba yung mga karaniwang bawal? Bawal yung isa sa mga bawal no sa nagbe-breastfeed ba yan? Sa mga nagbe-breastfeed, no, bawal syempre yung mga pagkain na mataas sa mercury content, no? Yung mga, kasi kung isda, sige sabihin natin na isda nga, kasi mag-isda na lang ako kasi healthy naman to. Pero meron kasi mga isda na mataas yung mercury content. So, ano ba yun? Yung mga, yung mga deep sea fishes, di ba, mataas yung mga, mercury content. Bawal yun sa kanila kasi pwedeng makaano yun. Tapos, syempre, bawal po na kung naninigarilyo o kaya yung nasa, mga kasama tayo na naninigarilyo sa bahay, bawal yun. Yan. Oo, kasi yung secondary. Tapos si mother, kasi baka mamaya niyan, bumalik siyang nagbisyo na siya, no? Nagbe-breast milk pa siya. Bawal din yun. Siyempre, ang gusto natin, yung si nanay ay kumain ng mga green leafy vegetables, tapos yung mga may sabaw, lalo na yung nagreklamo na konti lang yung gatas ko. Ayan, so kailangan, tulungan natin siya, no? Kaya kailangan niyang kumain ng mga pagkain na masustansya, yung mga may mas masasabaw, yan, para mas madami yung gatas niya. Ayan, yes. Ang galing-galing po, ayan. Parang planning ka na din, ha? Parang planning ka na ba? Planning. Malapit na po. Ayan, so, ayan! So, may shout out. Hindi naman po, as an interviewer, umaya pa yung shout out po natin. Ay, okay. Mamaya pa ba yun? Pero yes po, kasi later on, magkakaroon naman po tayo ng ating myth or fact segment po. So, later, parang may mga usual statements lang ng mga haka-haka, ganyan. So, sabihin lang natin kung totoo siya or false, like true or false, ganyan. So, ayan po.
kung wala na po tayong additional na discussion, let's head on po to our myth or fact segment. Ayan. So, ito po yung mga parang na ano lang namin sa yung mga na compile lang namin po ng mga statements na karaniwang akala nila totoo pero hindi naman pala. So, ang sabi po dito, bawal daw po mag-exercise ang buntis. Is it a myth or fact po? Myth yan. Sabay Sa myth tayo. Yan, oo. Kahit sino Siguro po pwedeng to mag-answer. support. Sa myth. Ayan, sige, to support kung bakit siya myth, no? Actually, mas nire-recommend po natin no, na magkaroon ng at least minimal na physical exercise yung mga buntis. Kasi makakatulong po yun na mawala yung sakit ng katawan, for good sleep, no? Pero may consideration po kasi ito, as long as yung buntis ay hindi po high risk. Wala pong danger or warning signs. Katulad ng Yes. hindi po siya nag-spotting, no? Ano pa ba? Hindi po siya na-diagnose ng OB as incompetent cervix, yung naka-open ang cervix. So, yun po yung mga tinatawag natin high risk kung saan, kumbaga nire-restrict yung mga physical activities. Oo. Ayun si Kaya Doc, may additional. Oo. Kaya kailangan po, no, baka meron kasing iba na yung talagang, kumbaga, yung iba fit talaga nun, nag-exercise talaga, nagli-lift, weightlifting talaga. Wait. So yung mga ganun po, oo, kaya yung mga ganun, depende yon, no? Kaya sabi nga namin, meet yung nabawal mag-exercise kasi mas maganda nga yun eh. Actually recommended ang light to moderate na exercise para sa mga buntis. Bawal na yung mga strenuous na exercises, no? And syempre kailangan, hindi man bawal, pero hindi na katulad nung dati. Yung sobrang Oo, ano. kaya kailangan mong kumonsulta niyan sa doktor. Albawa, nagmamarathon ka pa lang, nagmarathon ka pa din, buntis ka. Siyempre, hindi na po ganon. No? Oo, pero Hindi na hindi yung siya bawal tawag, yes. mag-exercise. Oo. Kasi, di ba, meron tayong mga, yung iba, no? Sinasabihan yan ng mga OB nila, o kaya ng health worker na, mag-bed rest ka. Pag sinabihan ka na mag-bed rest, hindi yun joke. Mag-bed rest ka talaga. Kasi ibig sabihin, pwede kang magkaroon ng, pwede kang makunan. Pagka ganun kasi, no? Kaya sabi mo yung katulad nun, kung incompetent pala yung cervix mo, pwede kang malaglagan. Ganyan. Ma'am, then meron pa Yung nga tayong natin. tinatawag na Doc, yung complete bed rest, no? Kasi merong bed rest lang. Oo. Ibig sabihin, pwede kang bumangon para kumain, para umihi. Pero pag sinabi nga kung complete bed rest, minsan po ang advice ng ating mga specialist dyan, kahit yung pagwiwi, di ba, Dra, naka-bed pan, naka-diaper. Okay, naka-diaper. Kakain ka sa bed Oo. mo. Kasi ibig sabihin po, Bawal pwede na talaga. mataas yung risk kapag ikaw ay gumalaw-galaw, may physical movement. Yun yung pag may mga comorbidities ka or what. Not Or may- necessarily Pwede. comorbid. Not necessarily. Depende sa kaso. Usually sila yung nagkakaroon ng spotting, yung placenta previa, no, yung medyo low-lying yung kanilang placenta. Yung sige, mababa po yung kanilang placenta. Babalik na naman. Sure, babalik na naman tayo niyan sa magpa-check up sila. Yes. Antenatal ulit yun, ma'am, din. Kaya very important ang Oo. antenatal check-up. Kaya talaga. pala. Ang hirap pala po kapag, alright, ayan. Interesting ang pregnancy, di ba, Drades? Kasi kapag naman compliant ka, mas marami kang malalaman. Sabi nga nila, lamang ang may alam pagdating sa pregnancy. True. Siguro po, kasi di ba ikaw, Dra, siguro po kapag tapos ka na sa first pregnancy mo, nasa second or third ka na, sanay ka na, alam mo na kung anong gagawin. So, Actually, hindi pa rin. Kasi iba-iba yung, kasi iba-iba yun eh. Iba-iba ang experience. Hindi naman ibig sabihin na naging hindi complete, wala akong naging komplikasyon nung una kong pagbubuntis. Yung pangalawang pagbubuntis ko, ganun pa rin. Kaya nga, di ba sabi natin, magpa-check up ka pa din. Kahit yes. kahit na pang 5 mo na yung pagbubuntis, tapos sasabihin mo na, dito na lang ako. Hindi nga, high risk ka na yan lalo. Kasi sabi nga kanina ni Tom, magpami na, too many. Masyado ka nang madami ng anak. So, pag pang-5 na, nasa ospital na yan, dapat nanganganak. Pag pang-5 na. Kasi madami nang pwedeng mangyari dyan, no? Na komplikasyon. So, iba-iba. Hindi siya pare-pareho.
So in short, So, hindi huwag tayo ka pa rin dapat kampante. Oo, Yes. yes. So, Kasi sabi nga Tama, natin, ma'am, yung pregnancy journey na walang katiyakan, no? Pwedeng, tama si Dra. Mm. First pregnancy po, low risk siya, Iba-iba. normal. Yung second pregnancy, nagkaroon ng komplikasyon. Kaya, babalik ulit tayo sa antenatal care, yung importance kung bakit kailangan po Yes. nila magpa-check up talaga. Yes, ayan. Ayan, so it's a myth. Ano po? Pwede pa din naman basta yung mga low to moderate na. Ayan. So, number 2 naman po, hindi daw pwede mag-travel ang buntis. Lalo kapag nasa, first trimester. Tama po ba yun? Yun. First Sa- trimester. Ayan. Yes. Partly fact siya. Mm-mm. No, Partly partly myth. kasi pwede kang mag-travel. Di ba na-experience mo na hindi mo na-experience yun, payat ka eh. Hindi, pero tinatanong pa din nila yun. Di ba, for example na lang sa aeroplano, di ba tinatanong, yung lalo pag babae, tinatanong yan kung hindi naman po, ano yan nila, routine nila, standard nilang tanong talaga yan na hindi naman po buntis, ganyan, wala naman pong mga sakit. Di ba tinatanong nila yun? Kasi, naman yan, Report pwedeng, on board. Apo, pag check-in mo pa lang, tinatanong yun. Di ba? Kasi hindi ka na nabibigyan ng boarding pass kung hindi ka pala pwede sumakay ng aeroplano. Yes. So partly kasi pwede kang mag-travel kapag healthy ang iyong pagbubuntis and kapag may clearance ka ng doktor. 'Di ba? Kasi usually kapag ang policy ata niyan ay 7 months ata. Sa mga aeroplano yun yung naalala ko kasi Yes. parang 7 months, hanggang 7 months pwede pang mag-travel. Pagka na kasi, lagpas ka ng 7 months, medyo high risk na kasi yun. Kasi malapit ka ng mga anak. Doon na yung sinasabi ko na partly lang. Kasi bawal ang mga long travels. Yes. Yung mga, alam ba, yung mga 8 hours, 12 hours kang nasa O aeroplano yung mga or ganun, nasa diba bus. ka? Oo, bawal yung mga long travels. Especially kapag high risk pregnancies. Or malapit ng mga anak. O kaya may komplikasyon ang iyong panganganak. Kaya balik tayo ulit dun sa check-up, di ba? Ulit-ulitin ko talaga to. Dapat talaga magpapaprinik, magpapacheck up talaga sila lagi. Yes. No, so kaya, so siya, partly fact lang siya. Yes, ayan Kailangan po. lagi Okay, so, na masiguro mo na hindi ka, na normal yung pagbubuntis mo at safe na mag-travel ka. ayan. Okay, so it's partly a myth. Kasi depende naman po kung talagang may ng doktor, kung may certificate ng doktor na pwede ka mag-travel, Mhm. di ba? Or yun. So number 3 naman po, hindi daw pwede ng coffee or coke, yung mga soda, ganyan, pag pregnant. Ayan, siguro Ano sa po? akin, Sige, ma'am. partly meat. Sa'yo ba, Dra? Oo, partly, ayoko ng partly fact ang sinasabi ko talaga. Partly lang din talaga siya. No? Kasi, kumbaga sabi nga natin, di ba, pwede kang pero moderate Moderation. lang. So, limitado. Oo, Yes, limited. limitado lang. Mm-mm. So ma'am Kasi din, siguro yung sagot natin dito, Dra, no? Hindi naman siya bawal na bawal talaga. Pwede naman. Limited lang. Kasi di ba po, like ako, coffee addict ako sa kape, tapos parang pa, konti lang. Huwag na lang ako uminom para hindi ako di ba, matemp. Hindi na lang ako iinom. Ayan. Oo. May, Actually, alam mo din kung ano ang bawal doon sa kape at sa Coke. Ano yung content na bawal doon? Bukod doon sa sugar, no? Kasi ang sugar ng Coke at ng lalo pag mga 3-in-1, yung caffeine. Yun ang nakakasama talaga, no? Kaya, Anong yung ginagawa caffeine nun Dra sa nakaka-affect. anong ginagawa po nun Dra sa katawan ni baby? Ay, katawan ni baby. Ano Katawan ni mom. Oo. Nakaka-apekto yun sa growth ni baby, no? So, pwede siyang mag-cause ng low birth weight. Oo, yung cafe, Mababang opo, timbang. kaya, Kaya pala kaya ako- meron tayong Kaya- kaya meron tayong recommendation lang, ma'am, na parang 1 to 2 cups per day lang. Hindi po lalampas sa 200 mg per day. Alright. Kasi Ayan. kapag- Oo, ang dami na na nga siya. ng 2, 1 lang.
Wala. Kasi yung ibang One dami cup lang. maglagay ng ano. Madami yung Oo. coffee. Oo. Kasi kailangan po natin yung content ng Hindi, cafe. isa pa kasi, kaya kumbaga, kung pwede nga, kung kaya mo din lang naman na wag nang magkape, no? Kasi, di ba, ang caffeine ay diuretic. So, diuretic, ibig sabihin, pampaihi siya. O, di ba? Pansin mo ba yun? Pagka umiinom ka yes ng kape, po. madalas ka umihi. Oo, yun yung ibig sabihin ng diuretic, no? So, syempre, pag buntis ka, lumalaki yung uterus mo. So, naiipit na yung antog mo. So, lalo ka nang iihi, di ba? Kaya, kung ayaw mo nang madalas na sa CR. Okay po, Oo, noted. yan. Yung caffeine talaga. Ayan, alright. So, ang next naman po namin or fact is, ang hamog or hangin daw po sa gabi ay masama kay baby. Pwede siya magkaroon ng lagnat. Myth or fact po ba yun? Siyempre, di ba? Ito. Siyempre, Ano myth. ba si baby ano? mo? Yung nasa tiyan Ano ba ba o ano? newborn? Ano Ano po? si baby? Parang yung Buntis pa si pag mother. na siya, nasa ano na siya. Pinanganak na. Ako. Ayan, meet ako dito, Dra. Ako. Meet Yung mga yan. newborn. Wait lang, parang may sagot si Dan dito. Anong sagot mo dito, Dan? Ano po kasi di ba, yung karaniwan yung mga naririnig ko po na sabi daw kapag bagong panganak tapos pag nahanginan bawal daw yun kasi baka daw magkasakit si baby. Mahamugan. Oo, yan. Oo. So, pero ano Kaya po hindi. ito? Meat siya, meat. Mm-mm. Meat. Di ba, Mami, meat siya. Opo, Wala meet naman din ako. tayong scientific basis. Walang kinalaman yung Yung hamog, na yung hamog ay direktang nagkukos ng Nagkukos. sakit sa bata, no? Kasi ang nagkukos talaga ng, babalikan ko naman yung ang nagkukos kasi ng sakit, ng lagnat, no? Ay yung mga bacteria, viruses, yun yung nagkukos. Hindi naman yung hamog. Ayan. Pero syempre, mahalaga pa rin syempre na iwasan natin yung sobrang lamig para kay baby. Tapos dapat komportable at syempre, kasi kung pinaulanan mo naman yung bata talaga, pati si mami, talagang magkakasakit yan. Kasi alam mo kung bakit. Yung mga bacteria kasi and yung mga viruses, ang gusto ng mga yan ay yung mga yung mamasa-masa. Yung moist. Yun ang gusto nila. Oo, yung medyo damp. Yan, dyan yan ang mga mga bacteria and viruses. Makapit, Itong gusto oo. nila yan. Kaya magkakasakit talaga yung bata. Then, So, nagdagdag lang ako. yes Oo, po. siguro nako-correlate siya, Dra, no? Dahil usually kapag nahamugan daw, magkakalagnat. Pero yung nakikita ko din, ma'am, din, no? Yung mga newborns po kasi natin, parang hindi pa nila kaya i-regulate yung kanilang temperature, no? Kung saan, yung kapag sila po ay nahamugan din o nalamigan, parang nagkakaroon ng hypothermia na nagiging, kasi nga hindi nila ma-regulate yung temperature nila. So, dun yung sumasama yung pakiramdam ng ating mga newborn babies. Okay po. So, baka na misconception lang na ganun. Pero, syempre, yung hypothermia kasi diba pag sobrang lamig. Syempre, ikaw ba naman sobrang lamig? Hindi ka Kahit sino naman. Oo, yes po, Dra. Siguro pwede pa po idagdag ko lang, pwede pa po yung kapag, di ba yung mga mommies, hindi mo na pinapahalik yung baby sa mga, syempre kahit ka-close mo, ayaw mong pahalik si baby. Like, di ba, Ay, Dra? oo. Like, sa Oo, pisngi. kapag ka bumibisita or ganyan. Oh, Kaya, yes. di ba, hindi naman, kaya may ibang mga mamis na, kumbaga, hindi naman para ma-offend yung mga bisita, no? Yung syempre dadalawin na yung yung pag ng anak, no? Pero syempre, yung pagkarga o kaya paghalik kasi sa baby, madaming yung lips natin, madaming bacteria dyan. So, pwede maitasa mo yun dun sa baby. Oo. Tapos Yung skin to skin syempre, contact. yung pagkarga mo pa, mag-alcohol ka naman muna. Yung mga ganyan. Di ba? Oo, kasi napapasok sa pamamagitan ng ganun. O mas malala pa yung kaysa dun sa hamog. Ay. Okay, Diba? Dapat pala yun ang mga newborn Yeah. din, vulnerable. Kasama po sila Yeah. sa vulnerable group talaga na
Hindi naman sa pagiging artya ng mga mommies, kundi pag nagkasakit din kasi si baby, syempre yung magsasuffer din yung parents. Tsaka syempre sino ba naman yung mother na gusto magkasakit yung anak. So doon tayo sa pinaprotect lang din nila yung mga babies. Saka yung immune system nila, di ba po, ano pa, hindi pa Baba ganun pa, nakitay. Develop. Yes, ayan. Alright, so that's a myth. Okay, so yung last po natin is, hindi daw po pwede mag-breastfeed kapag may sakit si mom. Myth or fact po? Myth yun, myth. Po? Myth. Myth. Bakit? Ano po? Kasi di ba may sakit, so, ano, Ayan. Sige, to support kung bakit siya myth. Siguro sa akin Yes po. Ma'am Deno, Endra, kapag po may sakit si mother, mas marami pa yung napoproduce niya na antibodies. So, that's the time na mas magandang magpa-breastfeed din siya dahil makukuha ni baby yung antibodies na yun. Kasi sabi nga natin, breast milk lang yung merong antibodies. Ngayon, kung para ma-continue yung pagpa-breastfeed niya, siguro maganda i-advise na lang natin si mother. Kung ito po ay simpleng cough and colds, no, mag-face mask na lang si mother para ma-continue niya yung pagpa-breastfeed kay baby. okay. Ayan, so Mas instead na produce na antibodies pag yes, kasi kapag may sick si mother, di ba? So, ang tendency po ng katawan labanan kung ano yung bacteria o virus na meron sa katawan. Nagko-compensate. Sabi ko nga sa'yo, di ba, na ipapasa yun sa, through the breast milk. Breast milk. So, ibig sabihin, pag nag-breastfeed si mami, yung kanyang, yung mga antibodies na produce niya, ay may bibigyan niya yun dun sa baby. So, mas may protection na din si baby sa mga sakit. So, instead ma'am na mahawaan siya, mas protected pa siya na hindi siya mahawa kay mami. Kasi mataas yung antibodies na nakuha niya sa breast milk. So, it's a myth. Okay, Opo, pero it's a myth. Oo. Pero syempre, kailangan din natin ng nito. Kumbaga, balik tayo ulit sa check-up na naman. Balik sa Kasi consultation. kailangan pa din. Tapos, sige kasi nanganak na to, so breastfeeding na. O postnatal care naman tayo. So, kailangan pa din po na, syempre, ma-check upan, no? Mabigyan ng advice ng doktor. Kasi meron pong mga certain medications. Mamaya may iniinom pala na gamot si mami na hindi pala pwede. Diba? So, o kaya meron siyang malubang sakit, no? Na na hindi pwede. May mga, kumbaga, yung tinatawag natin na contraindications din to breastfeeding, no? Kaya kailangan, 'di ba, may mga na sinasabi na bawal ito sa mga nagpapa-breastfeed, ganyan. So kailangan pa-check pa din tayo na malaman natin, magbibigyan tayo ng advice ng doktor na mami, wag mo na muna i-take yung ganitong gamot kasi mas importante na mag-breastfeed ka. Kumbaga yan the benefit outweighs the risk, 'di ba? Yes. Kaya kailangan pa din natin ng consultation sa mga health professionals. Ayan. Kumbaga, ang pinaka-key message po talaga, babalikan natin is check up, regular, Check-up. routine Yes. check up. Yan, balik tayo doon. Babalik at babalik tayo sa check-up. Yes, ayan. So, thank you very much po, Doc Des and Ma'am Pam, para sa pagsagot po ng ating mga katanungan, para sa ating mga siguro soon-to-be moms and yung ating mga pregnant moms. Ayan. So, any last words po na advice po natin sa public, sa audience? Sige po, simulan po natin kay Ma'am Pam. Sorry, ano yun, Ma'am Den? Take-home Any message last, na tayo. take-home message po. Ayan, nawala ako, nag-lag bigla. Ayan, sige, gusto kong gamitin, Ma'am Den, yung ating theme, no? Para dito sa ating Safe Motherhood Week na kalidad na pangangalaga sa ina, kalusugan ng sanggol ay may garantiya, no? Kung kaya tinihikayat po natin na lahat ng ating mga mommies, no, mga buntis ay makapunta po sa pinakamalapit na health center para po sila ay magkaroon ng access dun sa ating quality antenatal, intrapartum or postpartum care. Dahil sabi nga po natin, kapag healthy si mami, healthy si baby, no? Tapos, ayun, sabi nga natin, sa bagong Pilipinas po, bawat buntis mahalaga and bawat buhay mahalaga. Ayan. So, for additional, Doc, Yes po. Additional take-home message. Ayan, so, gusto ko lang din i-emphasize, no, talaga yung
yung check-up, rin ako pati sinasabi talaga. So, hindi kasi lahat ng paniniwala ay tama, no? So, syempre, mas mahalaga ang tamang impormasyon mula sa mga health professionals. So, kapag may duda, kumonsult ka sa doktor o sa health worker para sa ligtas na pagbubuntis at pag-aalaga ay baby. And, saan ba yung kinumpus ko? Ayan, ang ligtas na pagbubuntis at panganganak ay karapatan ng bawat ina at sanggol. So sa tamang kaalaman, regular na check-up at suporta ng pamilya at ng komunidad, maiiwasan ang komplikasyon at mapangangalagaan ang buhay. Dahil sa bawat Pilipinas, bawat buntis at bawat pamilyang Pilipino ay mahalaga. Mahalaga. Yes, yes. Thank you very much po sa ating mga guests po ngayon na ang ating Medical Officer 3 of the Family Health Cluster DOH Bicol CHD, Dr. Desiree A. Briseño. Thank you po. And kay sa ating Midwife 6 from the Family Health Cluster po, DOH Bicol CHD, na si Miss Pamela G. Pabe. Thank you po, Doc Das and Ma'am Pam, sa ating pag-ano ng aming invitation. And I hope po talaga, feeling ko marami naman pong natutunan ng ating listeners. Ayan. Maraming salamat po. Thank you. Thank you! At yan ang naging chikahan natin kasama si Dr. Desiree Briseño at Miss Pamela Pabit para sa ating Safe Motherhood Week celebration. Alalahanin po natin na higit na mainam ang may alam, kaya alagaan natin ang ating kalusugan. At dito na po nagtatapos ang ika-9 na episode ngayong taon ng Chikahang Pangkalusugan. Tunghayan ang susunod na episode sa DOH Bicol CHD Facebook para sa dagdag kaalaman tungkol sa DOH Health Programs. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi naming ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako si Denise at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ng resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Umiyak ako doon.